Narito na ang malalaking balitang Central Luzon ngayong araw. COMELEC nananawagan sa mga civil registry na isumite ang listahan ng mga botanteng nasawi ngayong may pandemya. Isolation facility para sa mga persons under investigation, bakante na. 48 active cases, binabantayan. COVID-19 vaccination, kailangan ng mga empleyado sa piling lugar para makabalik sa workplace. At higanting Christmas tree, pinailawan sa Clark Parade Grounds. Magandang gabi ka rehiyon. Ako po si Jennifer Salenga. Oras na para sa mga may init na balitang Central Luzon. Patuloy po sa paghahanda ang Don Honorio Ventura State University sa Pampanga para sa napipintong limited face-to-face classes sa susunod na school semester. Malaking porsyento ng kanilang teaching at non-teaching staff ay bakunado na kontra COVID-19 habang mayroon na rin umanong higit 40,000 vaccines ang inilaan ng provincial government para sa kanilang mga mag-aaral. Ang detalye ng balitang yan ihahatid sa atin, Rachel Pau. Dahil sa gumagandang COVID-19 situation sa maraming bahagi ng bansa, may ilang university at college campuses na rin ang handa na sa limited face-to-face classes. Isa na riyan ang Don Honorio Ventura State University o DAVSU, isa sa pinakamalaking pamantasan sa Pampanga. All what we are doing here now are all in preparation for a limited face-to-face, no? Maybe during next semester, but we still have to wait for the decision of people from the higher ups, especially the National IATF, the Commission on Higher Education, and the LGUs. Ang higit 1,000 teaching at non-teaching staff ng DAVSU ay nabakunahan na rin kontra coronavirus disease. Well, an overwhelming majority of the faculty and staff of the university have already been inoculated or vaccinated. Alinsunod na rin sa guidelines ng Commission on Higher Education, hinihikayat na rin nila ang kanilang mga mag-aaral na magpaturok ng COVID vaccines. Mayroon din umanong inilaan na bakuna ang provincial government para sa mga mag-aaral ng naturang universidad. From the commitment of the governor is allocating 40,000 vaccines, no? But this will be implemented on a staggered basis, no? But definitely before the fiscal year ends, no? This 40,000 allocation for vaccines for our students will be given to our students. Ayon kay CHED Chairman Prospero de Vera, maliban sa health at safety protocols na ipatutupad sa bawat campus, pinakamainam pa rin umano na bakunado ang mga mag-aaral at guro, kung kaya't inilunsad na rin nila ang school-based vaccination program. We want to slowly open up our schools for a combination of online, offline, and face-to-face. And we can successfully do that if we increase the level of safety for everyone in the schools. Sa Pampanga, nagsimula na noong Oktubre ang pagbabakuna sa mga college students sa Our Lady of Fatima University, Mabalacat City College at sa City College of San Fernando. Ongoing na rin ang pediatric vaccination sa buong gitnang Luzon kung saan makatatanggap ng COVID vaccine sa mga batang edad 12 hanggang 17 anyos. Riniel Pawid, Cltv News. Pasko na nga po sa Clark Freeport Zone dahil sa higanting Christmas tree ang pinailawan ngayon sa isang ceremonial lighting activity sa CDC Parade Ground. Bringing back live to Clark ang tema ng okasyon na sadyang magdadala ng holiday vibe sa ating mga karamihan. Naman po live ang ating kasamang si Paolo G. Santos. Paolo, kumusta dyan? Ako, ang ganda ng Christmas tree na nakikita natin. Ongoing na po yung fireworks display. Paolo, kumusta? Kumusta ang sitwasyon dyan? Ayan, Jen, hindi na halos magkaririgan dito dahil sinindihan na itong 40-foot high na Christmas tree dito sa mismong Clark Parade Ground at makikita mo ngayon dito sa aking kapaligiran, Jen,
talagang sa mukha pa lamang nitong ating mga kababayan na sinaksihan itong bukas nitong dambuhalang Christmas tree ay nabigyan nila ng justice din, ano? Ito daw pagbabalik ng kasiyahan nitong lugar dito sa Clark. Ayan, pasensya ka na dyan, hindi kita marinig ha. Sa temang bringing back life to Clark. Yan ang tema ngayon nitong pagpapailaw, hindi lang ho mga kaibigan, nito pong 40-foot Christmas tree, kundi ng iba't ibang Christmas decor dito sa paligid o dito sa loob ng Clark Economic Zone. So ayan, may mga nagsasayawan na at meron ding pagkain dito dyan. Ayan. Everyone, how about another warm round of applause? Thank you for gracing tonight's event. Enjoy the rest of the evening. Christmas tree at nakikita po natin na napakaganda ng fireworks display na Paolo, narinig mo ba ako? Ayan, mukhang hindi na po tayo naririnig ng ating kasamang si Paolo Santos. Siguro po balikan natin siya mamaya para sa karagdagang detalye kaugnay po ng makulay at masayang ceremonial lighting. Diyan po sa Clark Freeport Zone. Paskong Pasko na po talaga mga karehiyon. Samantala, dumako po tayo sa ibang balita. Required na raw magpabakuna kontra COVID-19 ang mga manggagawa bago makabalik sa kanilang mga opisina at iba pang workplaces. Ito po ang inanunsyo ni Presidential Spokesperson Harry Roque alinsunod na rin sa isang resolusyon na inilabas ng IATF. Pero ang atas na ito ipatutupad lamang sa mga lugar na may stable na supply ng bakuna simula po sa susunod na buwan. Narito ang detalye ng balitang yan. Mandatory requirement na ang pagbabakuna para sa lahat ng mga on-site worker sa mga lugar sa bansa na may stable na supply ng COVID-19 vaccine simula December 1. Ito ang inanunsyo ni Presidential Spokesperson Secretary Harry Roque batay na rin umano sa isang IATF resolution. Bilang pagsunod po sa direktiba ng Presidente at para tumaas ang demand ng COVID-19 vaccination, inaprubahan po ng inyong IATF ang mga sumusunod na measures na mag-take effect simula 1 po ng Disyembre ng taong ito. Kabilang dito ang pag-require ng mga establishmento at employer sa public at private sector sa mga lugar na may sapat na supply ng COVID-19 vaccine na magpapabakuna ng kanilang eligible employees na nasa on-site work. Sa kondisyon ng IATF, hindi naman umano tatanggalin sa trabaho ang mga manggagawa na ayaw magpabakuna, ngunit ire-require sa kanila ang palagiang pagsailalim sa COVID-19 testing. Sa mga eligible employees na hindi bakunado, maaaring hindi sila matanggal sa trabaho dahil lamang sa rason na hindi sila bakunado. Pero kinakailangan nilang mag-undergo ng regular RT-PCR testing or antigen test at their own expense. Damay sa naturang resolution ng IATF ang ilang miyembro ng informal sectors gaya ng mga nasa transportasyon. Pati ang mga establishmento gaya ng restaurant o ilang serbisyo ay maaaring ipagkait o hindi papasukin ang isang eligible na customer na hindi bakunado. Kailangan fully vaccinated din ang eligible workers na nasa pampublikong transportasyon para magpatuloy ang kanilang operasyon. Maaari namang tanggihan ng public and private establishments ang pagpasok o pagbibigay serbisyo sa mga nananatiling hindi bakunado o sa mga partially vaccinated kahit na sila ay eligible naman for vaccination. Hinimok ng IATF na kailangan umanong suportahan ng mga lokal na pamahalaan sa pamamagitan ng ordinansa ang resolusyong ito upang maitaas pa ang vaccination rate sa kada bayan at lalawigan. Habang bahagi rin ng rekomendasyon ng pamahalaan sa mga employer na hindi rin maibibilang na absent ang mga empleyado
na pasok sa schedule sa trabaho ang pagpapabakuna. Isa pang measure ay hindi pagmarka ng absent sa lahat ng workers na mababakunahan sa oras ng trabaho basta magpakita lamang ng proof ng confirmed vaccination schedule. Samantala, nakikipag-ugnayan na ang CLTV News sa tanggapan ng Department of Labor and Employment o DOLE Region 3 kung mayroon pang guidelines na ibababa para sa implementasyon nito. Habang sa pananaw ng ilang mga kabalin, Okay na, kasi vaccinated na po kaming dalawa. So para sa inyo ma'am, okay lang na i-mandatory yung vaccine? Opo. Para saan po? Para siguradong safe. Tama lang sir, okay lang yun. Para medyo makaiwas. Paano sir yung mga karapatan ng tao na ayaw niyang mabaksin? O yun nga lang sir, hindi natin mapilitan yun. Nasa tao na yun sir, pag ayaw niya, wala tayong magagawa. Okay lang po sa akin. Vaccinated na po ba? Opo, fully vaccinated. hirit naman ng ilan, palawigin pa umano sana ang panahon bago ito gawing mandatory dahil masyadong maraming okasyon ang buwan ng Disyembre na maglilimita sa galaw ng mga manggagawa. Baka hindi rin po abutin ngayong taon na matatapos yun. So dapat pahabain pa nila ng konti? Siguro po, baka hindi rin. Sa tingin mo po ba hindi mo makuha po yun sa hanggang December? Sa nakuhang datos ng Cltv News sa Department of the Interior and Local Government o DILG Region 3, pasok sa top 10 ang 3 syudad sa Pampanga na may mataas na bilang ng nairo-roll out na bakuna. Una rito ay ang Mabalacat City na nasa 78% na ang fully vaccinated sa higit 198,000 na populasyon na babakunahan. 58.38% naman ang fully vaccinated sa higit 242,000 na populasyon ng syudad San Fernando. At pampito ang Angeles City na may 54.67% na fully vaccinated sa higit 324,000 na populasyon. Paulo G. Santos, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News, COMELEC nananawagan sa mga civil registry na isumite ang listahan ng mga botanteng nasawi ngayong may pandemya. At isolation facility para sa mga persons under investigation, bakante na. 48 active cases binabantayan. Manatiling nakatutok para sa iba pa mga nangungunang balita ngayong araw. Babalik ang CLTV News at sa iba pang mga nangungunang balita, required na raw magpabakuna kontra COVID-19 ang mga manggagawa bago makabalik sa kanilang mga opisina at iba pang workplaces. Ito po ang inanunsyo ni Presidential Spokesperson Harry Roque alinsunod na rin sa isang resolusyon na inilabas ng IATF. Pero ang atas na ito, ipatutupad lamang daw sa mga lugar na may stable na supply ng bakuna simula sa susunod na buwan. Narito po ang report. Hindi na bago ang kwentong kababalaghan sa paglutang ng mga pangalan ng mga sumakabilang buhay na botante. Ito ang paliwanag ni Jonel Sunga, COMELEC officer ng San Simon, Pampanga. Anya, inaasahan pa rin na maiimprenta ang pangalan ng mga botanteng nasawi ngayong pandemic season kung hindi kaagad umakto ang local civil registry office para isumite ang mga pangalan ng mga namatay na botante. Upon COMELEC resolution po na meron po tayong mga sinusundang patakaran sa pag-delete ng mga namatay.
Ay ito po isang ayon sa mga reports na sinasubmit sa atin ng MCR. Yung mga list of deaths po nila na binibigay sa atin, yun po yung mga re-required naming i-delete. Ayon kay Sunga, regular naman daw ang kanilang updating sa listahan ng mga botante tuwing may nasasawi. Monthly po na nagsasubmit ng list of death ang ating local register at dinidelete po natin yun tuwing ERD po. Sa higit 40,000 na botante sa bayan ng San Simon as of November 10, 2021, ang naitalang mortalities na COVID-19 related ay nasa 43 at sa buong probinsya ng Pampanga ay umabot naman sa 2,563 ang bilang ng mga nasasawi. Ayon sa COMELEC, ang Local Civil Registry Office ng isang munisipalidad ang nakatokang magbigay ng kanilang datos. Ngunit maaari din umanong magsadya ang pamilya sa kanilang tanggapan basta meron itong death certificate na galing sa Philippine Statistics Authority. Ang pagluto ng mga pangalan ng mga nasawi sa kada presinto tuwing halalan ay hindi naman umano maiiwasan lalo't kung ito'y hindi kaagad naibigay ang listahan sa COMELEC upang tanggalin sa mga rehistradong botante. Ngunit malabo naman umano itong makaboto dahil sa umiiral na automated election na kailangan ang presensya ng botante. Paolo G. Santos, CLTV News. Ang inyong pong balitang natunghayan ay kaugnay po sa pakiusap ng COMELEC sa mga civil registry sa mga munisipalidad at syudad na isumite po ang listahan ng mga botanteng nasawi ngayong panahon ng pandemya. 48 active COVID-19 cases ang binabantayan ngayon sa lungsod ng Angeles, habang isolation facility para sa mga persons under investigation na bakante na. Patuloy naman ang isinasagawang pagbabakuna upang kagad umanong makamit ng syudad ang herd immunity. Darito po ang report. Sa unang pagkakataon mula nang magsimula ang COVID-19 pandemic, wala nang laman o bakante na ang City College of Angeles na nagsisilbing isolation facility ng city government para sa mga persons under investigation o PUI. Ito'y dahil sa patuloy na pagbaba ng kaso ng COVID-19 sa syudad. Ibinahagi ito ni Reyna Manuel, Executive Assistant 4 ni Mayor Carmelo Pogi Lasatin Jr. Si Manuel ang namamahala sa operasyon at pagpapatakbo ng naturang isolation facility kasama si City Health Officer Dr. Verona Guevara. Ayon kay Manuel, ang huling 6 na pasyente na idinala sa isolation facility ay nakumpleto na ang kanilang 14 days quarantine kahapon, November 11. Lahat sila negatibo sa COVID-19 base sa resulta ng RT-PCR test. Matapos maklear sa COVID-19, inihatid na rin ang 6 sa kani-kanilang tahanan ng Angeles City Disaster Risk Reduction and Management Office sa pangunguna ni Rodolfo Simeon. Ayon naman sa Chief Advisor nila sa na si IC Calaguas, may 100-bed capacity ang nasabing isolation facility kung saan libreng ibinibigay ang pagkain sa mga close contacts na idinadala rito. May mga air conditioning units, electric fan, TV at may free wifi din. Patuloy ang pagbaba ng kaso ng COVID-19 sa syudad. Sa katunayan, nitong November 6, wala ng close contact na tinest sa CCA Swabbing Center dahil na rin umano sa pinaigting na vaccination drive sa syudad. As of November 10, higit 270,000 na ang nakatanggap ng kanilang first dose ng COVID-19 vaccines, habang lampas 207,000 naman ang fully vaccinated na. Patuloy din ang ronda bakuna sa barangay at sundo bakuna sa barangay na bahagi ng blended vaccination scheme ng city government, kung saan inilalapit ang bakuna sa publiko. Sa ganitong paraan, mabilis daw na mababakunahan ang mga Anghelenyo. Nitong November 5, sinimula na rin sa syudad ang pagbabakuna sa mga edad 12 to 17 years old. As of November 11, 2021, nasa 12,515 na ang kabuang bilang ng tinamaan ng COVID-19 sa Angeles City. May 48 aktibong kasong binabantayan habang 11,950 na ang kabuang bilang ng gumaling na. 570 naman ang total deaths. Jennifer Salenga, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News, kilalanin ang mayoral candidate ng San Simon, Pampanga na si Acting Mayor Leonora Wong. Manatiling nakatutok at magbabalik ng CLTV News.
Nagbabalik ang CLTV News. Matapos makumpleto ang tatlong termino bilang alkalde ng San Simon simula 2010 hanggang 2019, naupo po bilang Vice Mayor ng Bayan si Leonora Wong. Pero dahil sa suspensyon ay pinakaw kay Mayor JP Punsalan, muling bumalik sa pinakamataas sa posisyon sa Bayan si Wong bilang acting mayor noong December 2020 to January 2021 at ito lang Hulyo hanggang sa kasalukuyan. Sa May 2022, susubok po muli si Wong na may halal ang mga taga San Simon para pamunuan ang kanilang bayan. Ano nga ba ang kanyang mga plano para sa mga Simonians? Yan pong ating alamin mismo mula sa acting mayor ng San Simon. Wala pong iba kundi si Ma'am Leonora Wong, no? Mayoral aspirant po ng San Simon, Pampanga sa darating ng May 2022 elections. Magandang gabi po sa inyo, Mayora. Welcome po sa CLTV. Magandang gabi, Jen, at saka sa mga nanonood ngayon. Magandang gabi po. Opo, unang po sa lahat, no, nais ko muna kayong kumustahin, ano, dahil marami po ang naging spekulasyon sa inyong sitwasyong pangkalusugan sa mga nakalipas na panahon. How are you, ma'am? Kumusta po kayo physically ngayon, Mayora? Yeah, sa kalusugan naman, so far, okay ako. Yun nga lang, yung mobility ko, hindi pa back to 100%. Soon siguro, babalik. So, more therapy for me. Yes, that's good to hear po, no. Umpisahan ko po, no, ang aking tanong dito po sa mga achievements na nagawa po ninyo kasi nakatatlong termino po kayo, Mayora, no, from 2010 hanggang 2019. Ano po ba yung maipagmamalaki po natin sa period na yon, no, na kayo po ay nanungkulan at nanilbihan bilang mayor po ng San Simon? Ang una ko talagang naging baby, kung tawagin mo, yung tinatawag naming FEAST program. So, yung FEAST is acronym siya ng fast, effective, accountable, at saka sustainable and transparent system. Nandun na lahat ang kabuuan. Bakit? Kasi dinideliver namin ang serbisyo, mabilis, epektibo, at accountable dahil yung mga empleyado fully accountable sila sa kanilang mga tungkulin, no? Mga duties and responsibilities nila. And I make sure yung system is sustainable and transparent. So, kaya tawag namin FEAST, yun na nga, Transparent System Programs, which nag-garner ng maraming awards starting 2011 hanggang 2019. So, it's a yearly awarded program. Kasi nandun siya, di ba? Sabi nga kung mabilis na serbisyo, tapos epektibo siya, pwede siyang mabilis, kaya lang hindi naman maayos. So, very effective, and ang mga employees, nag-succeed ako to install their core values. So, transparent lahat ang mga transaction. So, I was thinking nga, kahit sino na ang pumupong mayor, dahil naka-install na yung system, yung process, ang akala ko magiging madali. But hindi pala naging ganon. So siguro dahil yung program na yon, under siya sa administrasyon ko, baka hindi niya na-acknowledge yun. So yun yung sad part na ngayon kung bakit bumabalik ako, first of all, siyempre, kaya ako bumabalik dahil binabalikan ko mga taong nagmamahal sa akin at minahal ko ng matagal na panahon, 9 years, no? So, gusto ko ibalik ulit ng San Simon na na-transform ko ang San Simon into a progressive town, industrial town,
kami ang pinakauna sa Pampanga magkaroon ng industrial area, industrial zone. At ngayon, makita mo, masasabi namin progressive siya. At balak kong ibalik ang pagiging business-friendly LGU ng San Simon. We want to make sure na yung mga businesses will be comfortable doing business in San Simon. Bakit? Pag titingnan mo, sasabihin lang, bakit priority ni Mayora Wong, negosyante? Paano yung tao? Very clear. Before we can deliver the services, we always need, kailangan natin ng pondo, pera. So, marami tayong programa, marami tayong gustong gawin, pero hindi natin magawa kung walang pera. So, saan tayo pupunta ngayon? Magpo-focus tayo kung saan tayo magkakaroon ng mga local income. At yan ang tinututukan ko ngayon. Sa pagbabalik ko, nagkaroon pa nga kami ng mobile boss, yung pumunta kami mismo sa mga kumpanya to process their permit and to make sure wala kaming red tape para kita everything naka-cover with mga CCTV at nagustuhan ng mga kumpanya. And I'm very lucky sa pagbabalik ko, marami akong na-generate na local income. It's almost close to 40 million na na-generate ko sa pagbabalik ko, which, anong ibig sabihin nun? It can be transformed to services. Pwedeng bigay na yan sa mga senior citizen, which ginagawa namin ngayon, yung barangay yanihan, na caravan na gusto ni Duterte Legacy, pinromote namin siya. So nag-barangay kami, ginawa namin siyang posible. So dinala namin ang services ng munisipyo sa barangay. Nag-start kami, of course, ang focus natin ngayon is the COVID-19 vaccine. Nagpunta kami sa mga barangay, doon kami nagbakuna at sa mga bata na usually ginagawa namin summer na hindi nagawa ng past Ngayon, binabalik namin tulad ng tule, libreng check-up ng mata, libreng gamot sa mga diabetic, at libreng gamot din sa mga hypertensive patient. So lahat siyang bumabalik at binabalikan rin namin yung mga buntis. So binibigyan namin sila ng proper nutrition coach at saka yung mga kit. At ang mga bata din, yung mga daycare, since wala sa school, we make sure we deliver the modules and pati yung kanilang mga libreng pagkain na bigay ng DSWD, we deliver it house to house sa mga daycare students. So marami pa yan. Mga farmers natin, mga fishermen, mga transportation, yung mga toda natin. Unti-unti binabalik ko lang ang programa. So naging madali naman sa akin because nandun na, naka-install na. Ang ginawa ko lang is I just reinstated it. In-enhance ko pa. Pina-expand ko siya. So yun yung masasabi kong ginagawa ko in my 3 months as acting mayor. Opo, I just like to know, Mayora, dun sa mga period na kayo po ay nagsilbing vice mayor at ngayon nga po, acting mayor, meron po ba kayong worry na nakita dahil nga po sabi nyo, in place na yung mga programa ninyo dahil 3 termino po ang pinagtrabahuhan nyo, ang pagsiservisyo po ninyo para sa mga Simonians, Pero ito po bagong administrasyon, naupo rin po siya, At because of the suspension order, nabigyan po kayo ng pagkakataon bilang pinaka-head, leader muli, as an acting mayor. May ano po ba? May worry po ba kayong nakita? Kung kaya, ito po, sa darating na eleksyon, nag-decision po kayo na kailangan kong bumalik, kailangan kong tumakbo, kailangan kong muling pamunuan ang mga kababayan po ninyo sa San Simon. Oo, Jen. Nakikita ko, dapat mag-retire na ako dahil sa condition ko. Pero yung sakit ko, it's not really like scaring, it's not terminal or what. Kasi neuropathy, di ba, yung sa ugat, sabi nga sa term natin, napasma. So, nagre-recover ako at I can feel naman kung kaya ko, hindi. Kasi usually, ang panunungkulan, you have to be visible, di ba? Visible naman ako, kaya lang hindi nga lang, I have to be honest, hindi ako 100% mobile compared with the other candidates. But I make sure I can still be a good leader kasi sabi nga, a leader hindi naman kailangan
pumunta ng bahay-bahay and ubusin ng oras. I believe a leader should be planning what's good for the people. Kailangan plano. Ngayon, yung pagpunta din sa mga barangay, very good kasi nakikita mo yung problema ng barangay. Pero yung pumunta ka bahay-bahay, sometimes baka maubos yung oras mo, hindi mo alam, tapos na pala yung term mo. Hindi mo pa rin naikutan yung bahay. Tapos yung mga programa mo, medyo naiiwan. For me, I believe, kahit hindi ako visible sa barangay, I want the people, the Simonians, gusto ko yung mga Simonians, ma-feel nila yung presence ko doon through programs and projects. Yung mga bibigay mo sa kanila, like hindi nga ako pupunta doon, sasabihin ko, okay, gawin yung scholar yung mga anak nyo, gagawin ko scholar yung mga anak nyo, bibigyan ko kayo ng ayuda dahil alam mo naman, itong COVID, sabi nga, hindi lang mahirap ang tinamaan, nawala ng trabaho yung marami, kahit din naman yung mga mayaman, nawala ng mahal sa buhay. So, sabi nga is, kung nandun ka to comfort them kahit in a small little way na mako-comfort mo rin sila kahit mayaman sila. Kaya nga, this Christmas, ang plano ko is magbigay ng pamaskuhan doon kay mahirap ka, kay mayaman ka, kay red ka, kay whatever color. Pantay-pantay namin bibigay dahil naisip ko na iparandam sa mga Simonians, mga kababayan ko, na kahit hindi nila ako makita personally, I want to make sure maramdaman nila ang presence ko. Okay. Kung kayo po ay muling papalarin, ano po ang magiging priority program ninyo? Ano po ang magiging prioridad na plataforma ni Mayor Leonora Wong? Ang unang gagawin ko is hindi pa rin tayo nawawala dun sa pandemic. So nag-prepare kami ng 25 million para sa booster kasi kailangan, sabi nga, healthy muna kami. So, to fight muna tong problem ng health, ng COVID. So, kami nag-allocate kaagad ng 20 million from the 20% development fund dahil socio-economic naman yon. At meron kaming natitirang 5 million for this year na isasama para sa booster. So, ngayon, susunod is, kinukontinue ko yung iniwang construction ng infirmary ng nasuspending mayor. Tinutuloy ko siya at tinutuloy ko din yung aming malaking government hall na magagamit namin. So, ang focus namin ngayon, yung government center namin, yun yung priority namin. Gusto namin gawing one-stop shop ang services sa isang lugar, makukuha na lahat doon. Alright. Siguro po, imbitahan muli namin kayo, Mayora, dahil kulang po ang ating oras para marinig po ng mga Simonians ang mga konkretong plano pa na i-offer po ninyo, sakaling kayo po ay muling palarin, na mamuno sa bayan po ng San Simon. We wish you good health, ma'am, at maraming salamat po sa inyong oras. Good luck po sa inyo. Maraming salamat din, Jen, at sa buong cast ng Cltv. So, Wong Cares, mga Simonians, magandang gabi po. Lagi po tayong mag-iingat dahil po Wong Cares. Yes, ingat din po kayo, man. Maraming salamat po. Mga karahiyon, si Mayoral Aspirant Leonora Wong, siya po ay tumatakbo muli bilang alkalde ng San Simon sa susunod na eleksyon. Samantala, sa ibang balita, aminado si Presidential Spokesperson Harry Roque na ongoing na ang dialogo nila ni Presidential daughter Sara Duterte Carpio sa posibilidad ng kanyang pagtakbo bilang senador sa susunod na halalan. Ayon po sa kalihim, siya'y sasabak lamang sa senatorial race kung tatakbong Pangulo si Duterte Carpio. Ang detalye ng balita niya ni Ahali Dominio Pawi. Minsan nang sinabi ni Presidential Spokesperson Harry Roque sa kanyang pagbisita sa Clark noong Hulyo na posible siyang tumakbo sa pagkasenador sa susunod na halalan. Hirit pa ng batayan yung miyembro ng gabinete, panahon na raw upang magkaroon muli ng isa pang senador na galing sa gitnang Luzon. Subalit matigas si Roque na siya'y tatakbo lang kung hahabol din bilang Pangulo si Presidential daughter Sara Duterte Carpio. Lumipas ang filing ng Certificate of Candidacy noong Oktubre. Walang Sara Duterte na naghain ng kanyang kandidatura
para sa pagkapangulo. Sa makatuwid, wala ring Harry Roque na nag-file ng COC. Ngayong linggo lang naging matunog ang pag-withdraw ni Mayor Sara ng kanyang re-election bid bilang alkalde ng Davao City. Nag-resign na rin ito sa hugpong ng pagbabago at nanumpa bilang bagong miyembro ng Lakas CMD, ang partidong naging maugong kung saan gagawin ang substitution upang makatakbo siya bilang presidente. Kaya naman naging maugong din ang balita sa posibilidad ng paghabol ni Roque sa pagkasenador. Kung magbabago pong isip niya na tatakbo po siya, kung tatanggapin niya po ako, nais kong tumakbo kasama niya. Pero sa ngayon po, wala pa pong hinahain na Certificate of Candidacy si Mayor Sara. Minsan na ring inihayag ni Roque na kinumbinsi siya ni Mayor Sara upang tumakbo sa Senado. Aniya, nakapag-usap na rin sila ni Pangulong Duterte kaugnay ng kanyang possible senatorial bid. Pagdating naman po kay Presidente ay nagkausap na po kami. No? So isa sa 2 taong kakausapin ko sa aking kandidatura ay nakausap ko na. Si Mayor Sara po, I will reach out to her siguro po maya-maya lang and over the weekend. Sa isang mensahe, sinabi ni Roque na kung siya man ay matutuloy sa Senado, magiging banner programs niya ang kalusugan at livelihood para sa mga Pilipino. Makasasabak lang si Roque sa 2022 election sa pamamagitan ng substitution kung saan isang senatorial aspirant ang magwi-withdraw ng kanyang kandidatura. Habang papalapit ang November 15 substitution deadline, muli ring nagpaalala ang Commission on Election sa mga kumakandidato na huwag abusuhin ang kapangyarihan ng substitution. Rainiel Pawid, Cltv News. Sa pagbabalik ng CLTV News, higanteng paron ng Barangay Talabastagan, 80% ng tapos. Manatiling nakatutok at magbabalik ng CLTV News. Babalik ang CLTV News at sa iba pa mga nangungunang balita, higit kailanman, ngayon daw pinakakailangan ng mga Kapampangan at lahat ng apektado ng pandemya ang pag-asang dala ng mga higanteng parol. Ito ang paniniwala ni Arnel Flores, ang lantern maker ng Barangay Talabastagan sa siyudad San Fernando. Dahil dito, puspusan na raw ang kanilang paghahanda para sa nalalapit na Giant Lantern Festival 2021 na gaganapin sa December 16. Ito po ang report. Tadlamput-apat na araw na lang, muli na namang masasaksihan ng buong mundo ang mga ipinagmamalaking higanteng parol ng siyudad San Fernando, Pampanga. Bagamat nasa gitna pa rin tayo ng pandemya, hindi nagpapigil ang city government. Kaya tuloy na tuloy ang Giant Lantern Festival 2021 at virtual itong gagawin sa ikalawang pagkakataon. Hindi kasi kumpleto ang Paskong Pinoy kung wala ang mga makukulay at maniningning na parol. Kaya naman puspusan na sa trabaho mga nasa likod ng natatanging pagdiriwang ang mga lantern maker. Ibinahagi ni Arnel Flores, lantern maker ng Barangay Talabastagan, na nasa 80% ng tapos ang kanilang ibibidang higanteng parol. Ito na ikalawang taon na panahon ng pandemyang sumali ang kanilang barangay para sa GLF. Malaking adjustment daw ang kanilang ginawa dahil sa kabila ng naising magpasaya, dapat ding isa lang alang ang kanilang kaligtasan. Nung nakaraang taon, sobrang hirap po dahil siyempre sumusunod po tayo sa protocol. Tapos po, kami pong nagtatabaho, ang hirap po. Ang layo-layo po namin. Dati nasa grupo po kami sa parol. Ngayon, ang layo po. May 2 meters. Tapos, naka-face mask pa, naka-face shield pa, nakaraang taon. Buti nga po ngayon, na-vaccine tayo. Sabi ko, konting ingat pa rin kasi porket na-vaccine na tayo, hindi na tayo madadapuhan. Kaya,
mag-iingat pa rin tayo dahil nandiyan pa rin yung pandemic. Para kay Flores na isang veterano at haligi ng giant lantern industry sa siyudad San Fernando, higit kailanman, ngayon daw kailangan ng kasiyahan hindi lamang ng Fernandino, kundi lahat ng nakararanas sa epekto ng pandemya. Bukod dito, mahalaga raw para sa kanila na hindi mahinto ang tradisyong ito, lalo pat malaki ang papel ng higanteng parol sa kanyang tagumpay sa buhay. Pero ang numero unong dahilan, tiyak na magdadala ng kakaibang tuwa at saya ang kanilang mga parol. Nakisa po kami na kahit pandemya, dapat makagawa po tayo ng malaking parol para maalis po sa pag-iisip ng mga tao na yung naranasan natin sobrang hirap na pandemic. Ang dami pong namatay sa pandemic. Kaya nga po kami na nagtulong-tulong po kami para magpalitaw ng giant lantern kahit po sobrang hirap, para hindi po maalis yung tradisyon ng San Fernando at mapasaya po yung hindi lang po San Fernando, buong Pilipinas po, na hindi lang po buong Pilipinas, pati po sa ibang bansa pag nakita po nila umilaw yung giant lantern. Sa ikalawang pagkakataon, exhibition ang magaganap sa GLF ngayong taon. Magkagayunman, ibinuhos pa rin daw ng bawat lantern maker at ng kanilang grupo ang lahat na tila ba kompetisyon pa rin ang magaganap. Nasa 5,800 na bumbilya ang ginamit at 8 kulay ang maglalaro sa higanteng parol ng Talabastagan. Nasa 80% na po yung parol namin. Katulad po nung nakaraan, yung pinalitaw po namin, parang hindi po pandemic. Kung napanood niyo po yung Talabastagan, parang hindi po pandemic. Asahan niyo po yung Barangay Talabastagan. Ganun pa rin po. Yung ipalilitaw namin, pang-champion pa rin po. At syempre, may pasabog din daw na dapat abangan sa kanilang ipinagmamalaking giant lantern. Exhibition man yan o kompetisyon, all out daw sila. Maparamdam lamang ang diwa ng Kapaskuhan sa lahat. Kasi po kaya nga dapat ganun pa rin para kahit yung parol lang nagpapasaya sa mga tao, lalo na po ngayon nagkaroon ng pandemic, medyo malungkot po tayo, lahat po tayo mga tao na nalulungkot. Pero pag nakita po natin na yung mga ilong ng parol naglalaro, nawawala po yung konting stress po nung nakaraang pandemic. Ilang championship na rin ang naiuwi ng Talabastagan sa mahigit century-old na ligligang parol. Nitong nakaraang taon, second place ang Talabastagan sa Popularity Award. Samantala, 7 barangay ang kalahok para sa GLF 2021. Maliban sa Barangay Talabastagan, kasama rin ang San Juan, San Nicolas, Santa Lucia, Bulaon, Santo Niño at Barangay Kalulot. Gaganapin ang Digital Giant Lantern Festival 2021 sa December 16. Mapapanood ang buong kaganapan ng live sa Cltv ng alas 5 ng hapon. Jennifer Salenga, Cltv News. Alamin naman po natin ang magiging lagay ng panahon bukas mula kay Ginoong Manny Esguerra, ang Chief Weather Forecaster ng Pag-asa Corp. Magandang gabi po. Narito po ang magiging taya ng panahon sa susunod na 24 oras. Bagyang humina po o tumaas itong hanging amihan at ito lamang pong Northern Luzon ang kanyang naapektuhan. So shear line pa rin po nakaka-apekto dyan sa may eastern section ng Northern Luzon at hanging amihan naman din po nakaka-apekto sa buong Northern Luzon. Kaya po ang Batanes at Cagayan, dyan po maulap ang papawiri na may mga inaasahang mahihinang pagulan. Dulot po ito ng shear line at ng hanging amihan. Ang Ilocos region po, ang CAR, ang natitirang bahagi ng Cagayan Valley ay bahagi yan nasa komisyon ay magiging maulap ang papawirin na may inaasahan din po mga isolated cases ng mga rain showers, mga light rain showers. Dulot din po ito ng hanging amihan. Samantala po, ang Metro Manila at nalalaring bahagi ng bansa, kasama na din po dito ang Pampanga, ay bahagyang magiging maulap na kumisan po sa bandang hapon ay magiging maulap. May inaasahan din po tayo mga isolated cases ng mga rain showers and thunderstorm. So ito po ay dulot lamang ng mga localized thunderstorm. So, hindi po tayo nakakaramdam ngayon ng lamig ng hanging amihan, pero ito po ay pansamantala lamang at bababa din po ito at mararamdaman din po ito sa mga susunod na araw. So sa ngayon po, wala pa naman po na ibang sama ng panahon nakaka-apekto o papasok sa PIR at enjoy po muna natin itong weekends
darating na ito at mag-ingat pa rin po tayong lahat. Magandang gabi po. At yan ang mga balitang nakalap ng CLTV News. Para sa karagdagang detalye, maaari nyo i-follow ang aming social media pages, Facebook at CLTV36 Official and at CLTV36 News, Twitter at CLTV36, Instagram at CLTV36 Official. Kung nais yung balikan ng mga programa ng CLTV, pwede nyo bisitahin ang aming YouTube channel at CLTV36 Official at ang aming website www.cltv36.tv. Mapapanood din po mga programa ng CLTV nationwide via Signal Channel 115 at sa ating 39 cable partners. Kasama buong pwersa ng CLTV News and Current Affairs, ako po si Jennifer Salenga. Maraming salamat mga karehiyon. 43 days na lamang po at Pasko na. Happy weekend po sa inyong lahat.